guys, welcome back sa aking channel. Ayan, mag-haul tayo ng pinabili ko online. So ito, yung Puma, nabili ko siya online sa Macy's. So meron na ako nitong kulay black, yung unang upload ko. Ayan, kinuha ko naman ngayon is pink. Susukatin natin guys. Next natin ay ito. Puma din siya. Nagustuhan ko na yung Puma brand kasi maganda yung quality niya. Siya crop. Susukatin din natin siya. Ito na siya. Hangin siya para hindi kita yung bilbil. Ayan. Itong short pala guys, binili ko na siya sa Abercrombie. So, kinuha ko yung high waist. Naman guys, ay yung pang workout. Ayan. Binuksan ko na siya para madali. Meron akong sports bra. Tapos leggings. Terno siya guys. Maganda yung ano niya ng Nike. Kinuha ko size. Lahat ng ito ay size small. Small size pala. Sukuatin lang natin.
din ng Puma talaga. So, ayan. Ang ganda. Mapadaya sa building. Charot. Guys, next ulit tayo. Last ay ang shoes. Puma ulit. Very, very soft siya. This is size 6. Very comfortable this shoes. So, ayan, please visit my sister YouTube channel. Ang content niya guys ay magluto. Napakasimple lang yung mga recipe niya. So, ayan yung link niya. Pwede niyo siyang bisitahin kung may time kayo. At shout out sa Team Canada. Sis Jacqueline Chu. Ayan, lalagay ko rin. Brian's channel. Mary Jane Vlogs. Sis Apple Fell. Julie Vargas. Katie Arellano or Arellano Vlogs. MC Chua. Sino pa ba? Yan yung mga kasabayan ko guys. Napakabait. Yan, please supportahan nyo yung mga channel nila. At si Lino Rodriguez din guys. Matutuwa kayo kay Lino Rodriguez kasi napaka funny niya. Kaya yun. Sino pa ba? Kalimutan ko. So ayan, visit their channel guys. Please subscribe them. Thank you guys for watching. See you on my next video. Bye.